blessings in the name of the Lord Jesus. Welcome to Paraclet TV, making disciples through the power of the Holy Spirit. Tayo po ay lalago sa iisa lamang paraan. Ito po ay sa pakikinig at pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos. Hindi po salita ng pastor, hindi salita ng ministro, hindi salita ng pare. Salita po lamang nang Diyos. Sola Scriptura. Ito po na ating pagbubulay-bulay ang Mateo. Ito po ang unang ebanghelyo sa Bagong Tipan. Matatagpan po natin ito sa chapter 26 verse 36 to 39. Isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Gethsemane. Sinabi niya sa kanila, dito muna kayo, manalangin ako sa dako roon. Ngunit isinama Ngunit isinama uh, niya si Pedro at ang dalawang alagad anak ni Sebedeo. Nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Kaya sinabi niya sa kanila, ako'y halos mamatay sa tindi ng kalungkutan. Maghintay kayo rito at samahan ninyo ako sa pagpupuyat. Lumayo siya ng kaunti, nagpatira pa siya at nanalangin. Ama ko, kung maaari po, ilayunin niyo sa akin ang kopang ito ng paghihirap. Ngunit hindi po ang kalooban ko, kundi ang kalooban ninyo ang mangyari. Ito po ay isa sa napakagandang tagpo na mababasa po natin na naganap sa buhay ng Kristo noong siya po ay naririto sa lupa. Maraming katotohanan ang ating matatagpuan mula sa talatang ito o kasaysayan sa buhay ng Panginoong Yesus tungo sa kaulad ng ating pananampalataya. Sa pagdiriwang ng pista ng tinapay na walang libadura, ay nagsama-sama ang mga alagad at si, at si Jesus, at kumain sila ng sama-sama. Pagkatapos silang kumain at mag-usap kasama ang salita ng Panginoon, ay pumunta sila sa bundok ng olibo. Napakahalaga ang bundok na sa mga Hudyo. Ang bundok na ito ay 200 pie o 200 feet mula sa dagat. Ang Jerusalem ay nasa gawing silangan nito at kitang-kita ang napakagandang siyudad na ito mula sa bundok. Matatandaan ang mga sumusunod na mga kaganapan Nanaganap sa bundok ng Olibo mula pa sa Lumantipan hanggang sa pangnahon ng Panginoong Hesus. Sa unang hari kapitulo 7 hanggang 11 ay mababasa na si Haring Solomon ay nagtayo ng templo o high place na tinatawag para sambahin ang mga Diyos-Diyosan na ikinagalit ng Diyos. Maging si Haring David kasama ang kanyang mga tagasunod ay nagdalamhati umiiyak na walang saping sa paa para sa anak na si Absalom at doon nga sa bundak ng ulibo doon sila ay pumunta. Ang bundok din ng ulibo ay nagbigay ng hula ang propeta si Karaya. Ang araw ng Panginoon na sa pagbabalik ng Panginoong Isus doon sa bundok ng ulibo handa sa pakikidigma bilang hari ng buong mundo nang ang Panginoong Isus ay umakyat bago umakyat patungo sa langit o sa kanyang ascension, ay doon sa bundok ng olibo niya kinatagpo ang limanda ang mananampalataya at ibinigay ang pinakamahalagang habilin ito nga ay ang Great Commission at ang pangako ng kapangyarihan ng banal na spirito. Matatagpuan natin ito sa Aklat ng Gawa 1.8. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Ito lang ay ilan sa mga naganap sa bundok ng Olibo. Doon sa bundok ng Olibo ay mayroong isang pribadong hardin. Ito ang hardin ng Gethsemane. Ang Gethsemane ay may kahulugan sa Ingles na oil press. Ang oil press ay isang kagamitan na pumipiga sa olives, mga olibo, bunga nito upang maging langis. Itong hardin na ito sa bundok ng olibo ay lugar na lagi pinupuntahan ni Jesus pati na ng kanyang mga alagad bakit po kaya pupunta ang Panginoon Kristo kasama ang kanyang mga alagad sa harden na ito na nasa bundok ng Olibo. Sa tagpong ito, sa ganap, sa pagitan ng alas 10 at alas 11 ng gabi, pagkatapos maghapunan, doon ay tumungo si Jesus kasama ang mga alagad. Bakit po kaya? Dahil may kabutihan sa harden ng Gethsemane there are good things in Gethsemane na naroroon sa bundok ng olibo. Nais kong ibahagi sa inyo ang tatlong mabubuting bagay sa bundok ng olibo sa harden ng Gethsemane. Sa ating teksto ay makikita na isinama ni Jesus ang kanyang mga alagad sa harden ng Gethsemane upang manalangin unang kabutihan na makikita sa Arden Gethsemane, mabuti ang manalangin kasama ang ibang mananampalataya. Amen? Sa Aklat ni Santiago ay Winikanes chapter 5, Ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan, ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid kahanga-hanga na ang tunay na pagkakapatiran ay naipapakita sa pagkakaisa sa panalangin. Sabi ng nga uh, ni San Pablo sa Aklat ng Roma chapter 12, makigalak kayo sa mga nagagalak at makitangis sa mga tumatangis. Ito ang tunay na pagkakapatiran. Nagtutulungan, iisang damdamin, nagpapasa na ng bigat ng bawat isa. Sa panahong ito na nalalapit na ang mga huling sandali, ang pagsakripisyo ni Jesus ay kailangan, kailangan niya ang kanyang mga apostol, ang mga kanyang kaibigan. Kaya nga isinama muli niya ang mga alagad doon sa bundok ng hardin ng Gethsemane. May walong magkakasama na iniwan niya ng malayo-layo at si Pedro Juan at si Santiago isinama niya ng mas malapit. Nakakabless na meron tayong mga kapatiran na kasama natin sa hirap at ginawa, lalo na sa pananalangin. Gumagaan ang pasanin kapag marami ang pumapasan nito. Ang ikalawang mabuting bagay sa Gethsemane, mabuti ang manalangin na mag-isa. Sa teksto ay makikita natin na bagamat isinama ni Jesus ang labi isang apostol sa hardin, ay ibinukod niya ang kanyang sarili sa pananalangin. May panahon na pinupuntahan niya ang mga grupo ng walo at ng tatlo at may panahon na ina-isolate niya ang kanyang sarili. Sa kanyang pag-iisa ay lalo niyang nabubukas ang laman ng kanyang puso at ibinubuhos ito sa harapan ng Diyos Ama. Mababasa sa Ebanghelyo ni Mat Mateo chapter 6, kung mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Baka sa kakamanalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita at ang iyong ama na nakakakita ng ginagawa mo sa lihim, ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Mahalaga ang lugar kung saan tayo mananalangin at maging ang oras sa pananalangin. Sa ating teksto, ang lugar ng bundok na ulibo sa Hardin ng Getsemani sa oras ng hating gabi. Mas mainam na walang istorbo o lugar na lagi natin pinupuntahan na tayo ay malaya na nakikipag-ugnayan sa Diyos dito sa bundok ng Ulibo, lalo ngat hating gabi, ay tunog lamang ng mga ibon, huni ng ibon at mga kuliglig ang maririnig. Walang masyadong distractions. Makatutulong ito na ang buo nating atensyon ay nakatoon sa Diyos na ating ipagpapanalangin. Ang bagay na ito ay tinatawag na panalangin ng taimtim sa loob din ng ating kwarto. Magandang lugar ito sa pagdidibusyon, pagising, sabi ng marami, o sa loob ng bahay-sambahan, o sa mga pinili mong lugar ay gawing palagi. Katagpuin mo ang Diyos, si Jesus sa ganitong pananalangin, buong puso at isip siya lamang. Amen. Matatandaan na si Pedro sa gawa kapitulo 10, ay nanalangin sa katanghali ang tapat sa bubungan ng kanyang bahay. At doon ay kinatagpo siya ng Panginoon sa pamamagitan ng pangitain. At ang buong sambahayan ni Cornelius ay napaglingkuran. Kahuli-hulihang buti ng Gethsemane sa hardin ng Gethsemane, mabuti ang manalangin na nakaplano o tinatawag na intentional prayer. Sa teksto, sina ni Jesus na kung paano na plano ng maayos ang pinagdausan nila ng pista ng tinapay na wala libadura. Sa upper room, gayon naman tiyak na pinilano ni Jesus ang pagpunta sa Gethsemane pagkatapos nito at sa oras na ikasampo at ikalabing isa. Walang iniwan na nun tayo ay nakikipagdate sa ating nililigawan o sinisinta ay pinaplano mo ito ng maayos ang lugar, ang oras, at ang iba pang kailangan. Gayon din naman ang isang bagay na napagplanuhan ay isang bagay na nasa maayos na maisa sa katuparan tulad ng ating go, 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 pray, nakaplano tayo tuwing ika ng gabi, tuwing Miyerkules, may tipanan tayo sa Diyos. Date natin ito sa Panginoon. Panalangin nag-iisa o may kasama, gawin natin itong intentional at ito'y magiging mabunga para sa kaluwalhatian ng Panginoong Hesus. Si Jesus at ang mga apostol, may mayroong bundok ng olibo, mayroon silang hardin ng Gethsemane. Isang tagpuan na itinalaga para sa pakipag-ulayo sa Diyos na nagmahal at sinasabi natin, minamahal din natin ang Diyos. Saan o ano ang iyong hardin ng Gethsemane? isang lugar sa itinakdang oras upang maranasan mo ang kabutihan ng Diyos. Pagpalain ng Diyos. Share Subscribe,